Straight to the point. Ato tagag pagtagad ni mga higala itong dugang mga hisgutanan. Ang mga diskaya di ay, matod pa mahigala sa record nga nakuha may galang Senador Jinggoy Estrada. Dunay 80 vehicles nga mga luxury, but only 63 ang dunay LTO records. Unya, gipangutana pa, nga katudeng high-end kayo nga sakyanan, doon na po'y napalit nila nga smuggled vehicles di ay. So ato ni tagag pagtagad karon mga sukit ti paminaw, kining sitwasyon na. Murag nagkausab-usab ba ng figure aning kalakiha unya, lisod bagog kaayo na nga pag-adtong Julius Babaw, pag-adtong mga higala ni Corina Sanchez, 30 nga tos 40 pa to nakita, murag ilang parking lot mga higala por bida. Murag naa sa mall mga sukit ti paminaw. Unya, pag investigation na sa Senate, mingo na 28 na lang. Gahapon, pag raid mga higalas custom, asa naman ng mga sakanan, ang man mahigala mo, tayo nagduwa lang tubig-tubig, aning kalakiha. Pag raid sa custom, hindi mo maila mga kagalaan nga. Mo na ni, bebe. Ato, nani siya audio dong, wala. Nara ba? Sige ka no, be. O, ba ni? Nadama sa warrant, kaya na naman search warrant, mahigala, subject man sa mo na ni. Gisuhod nila ang panimay sa mga diskaya. Mo na ni mahigala. Agis na sa may kuan. Okay. Unsa man ni mo ni? 0948. Unsa man ni mga nahabilin nga sakyanan? Nahanaw na sa parkinganan ng uban. Wag sa pinto, magagasgas yung windshield eh. Sa pinto lang. Sa pintuan lang. Sa pintuan lang sa baba. Yan. Kasi binibigit tanggal magagasgas yung Paspas bang kayo mahigala nawa ang mga sakyanan? Sir, pilout ko lang ito, tapos panota rin ko balik. Yes, boss. Isa sa hood. Doon na may usagi parking, lahi naman itong parking. Shuttle service naman to, uy, gipamulihan man ang mga sakyanan nga kuan nindot. Kuan ni pamulihi parking sa mga multicap. So ilang naabtan dito ang Land Cruiser, ilang naabtan gahapon o gatong usa nga kuan. Sa ilan ning okay. Mo ni may gala ang dito na. Pag multi-story building na sa Gerard Construction Compound sa may Pasig City. Katuto ang ilang marog parkingan nga gibisitan Julius Babaw. Mao ba ni siya? Mao ni nga sakyanan? Mao ni nga kuan parking lot? Ngano man ning kadaghan bang nahanaw basin og kuan? Mura man og wa pay abli ang mall. Ang gustong pangitaon doon sa mga tao katong sakyanan nga naay payong. Asa man katong Rolls Royce. Ay, klaro man na mahigala. Namingaw na ning kuan na. Namingaw na. Pero mirror baya pagka kuan katong kan Julius Babaw pa 40. Okay, asa man tong sa Senate investigation dong. May kato sa 28 na ito yung giangkon sa Senate. O, kani. Sige ko no. Baya ito, paminawang bigbalik, be. Parang dito sa baba, parang personal use lang namin. Nasa 30 plus na yata siya. 30 plus? 40. 40 plus. Ano-anong klase mga sasakyan to? Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami. Oo, nagagamit niyo ba lahat yan? Yun, hindi na nga. Hindi na nga, kasi dami. Okay, freeze. Hindi na nga nagamit dahil sa dami. Paita mga higala, di mahigala daghan kay sakyanan, di na gani magamit tungkol sa kadaghan. Ang uban mahigala ubog-ubog in taon sa baha. BMW lamang, baktas mintaswa. Ato ni agi katawa mahigala, pag Senate investigation kay 40 ha. Sa Senate investigation, ang giangkon 28 na lang. Asa man to names? Bebe, atong kani. Last question, if I may. One last question, Mr. Chair, Senator Risa. Madam Diskaya,
Saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba? Sir, yes po. Samantalang, ilan yung luxury cars mo? Nasa 28 po. 28 lang. Yes. Ano ito mga Rolls-Royce, Ferrari? I don't have a Oh, Ferrari. ano yung mga luxury cars? Lamborghini? No rin. Cadillac. Saan binili? Sagutin mo na. Saan mo binili? Sa dealer po. Sino dealer? Dito, local? Local dealer o sa abroad? Freebell Enterprises tsaka yung isa Auto Art. Dito, sa Pilipinas? Yes po. Hindi ka nag-import? No po. Dito, may dealer ng mga Yes po. Rolls-Royce. May dealer ng Rolls-Royce meron dito. po. Ano pa yung mga ibang luxury cars mo? Yung anong tawag dito, yung Cadillac and the GMC. Cadillac Escalade, ganon? Yes po. Oh. The GMC. Yun lang. Sinong dealer? I mentioned earlier Freebell Enterprises and Auto Sa Art. lahat ng kotse mo, yun ang mga dealers mo. Dalawa lang sila Dalawa po. yung dealers mo. Yes what, po. what other luxury cars do you own? Yung iba dito na, the Maybach. Dito ko Maybach, na binili. Mercedes. Yes po. And then, yung iba, dito na rin yung Range Rover. Bentley. The Bentley dito na rin O, po. paano kayo nagka-interest sa kotse? Saan nyo gagamitin yung 28 kotse na luxury cars? Araw-araw gusto mo Collection. palit ng kotse? No, I have 4 kids that use it all the time for them to Oh, be 4 taken to kids school. lang. O, bigyan mo tig-isa, pero 20, ilan yun? 20 ka mo? 28? 28. Opo. My God. And you bought that from the taxpayers' money? No po. Hindi po. Huwag tayo maglokohan That would be- dito. Let's allow our people to decide on that anyway. Just Ano lang, linawin mo yung pangalan. Senator Risa, sorry nagkamali ako. Chairman, Si- just the 2 names of the dealers. Dealer ako ng kotse, kaya ako alam yan eh. Sino yung dalawa? Pinagkukunan mo ng luxury cars? Freebell Enterprises Ha? and Freebell Enterprises Freebell. and yung isa Auto Art. Auto Art. Yes po. Okay, thank you. Mauna na yung mahigala. Unya, pag-grade mga sukit, di paminaw mo Sa lang. interview mo, na 4 na po yung Oh, kotse sige. mo. Na luxury cars. E ngayon, inamin mo, 28 lang. Ano nangyari sa 28 po yung luxury cars, Okay. pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls-Royce? What else? Ah, Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls-Royce? Kano bili mo sa Rolls-Royce? I am not familiar. Oh, come kung ano on. dun. Oh, come on. Sa ano yata. Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano binili. No, I know the price. yeah. Oh, tell us, Pero tell us. we did not buy this on a cash basis. Parang Oh, so, installment na how siya. much is Price, the price. Rolls-Royce? So the Rolls-Royce was around parang 42. 42 million. 42 million. Rolls-Royce, isang kotse lang yun. What else? Awon hibawan ang presyo gud payong. Maybach, Mercedes. How much? Parang nasa 22. Parang 22. 22 million. How Pwede many pa Maybachs? natin pakita yung screen. Just Kaming one. hindi nakakaalam ng kotse na hindi namin malaman One. kung ano yung pinagsasabi ninyo. Kayo siguro nagkakaintindihan kayo pero kami ni Senator Erwin hindi kami masyadong para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan Maybach is natin. Mercedes, right? Oh, ilan ang Maybach mo? Meron bang Isa lang po. Oh, ano pa? Yung Bentley, Bentley. Bentley. Wow, magkano yung Bentley mo? 20. 20 million You apeliduhi. purchased this brand new. Yes po. Alright. Kung tagpalit og Bentley. ahos anang 20. Isa lang po. Yung G63. What is that? G63. G63, ano yun? Benz. Benz? G63? Is that a sports car? Hindi po. G-Wagon. Mercedes-Benz. Wagon. G-Wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Ha? 20 din yata. 20 million.
20 million, 1 bidang. vehicle only? 2020 naman mo na magpalit Okay. og ahos. What kind of Cadillac? Yung SUV, Escalade? yes. Oh, magkano? Parang yan, mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang. One white, one black. Oh, dalawa. Napay kaluha. 11 million each. Yung isa, 8. Yung black. Long wheelbase? Yes po. What else? Yung GMC. What is this GMC? SUV Denali. rin to? Yes po. Oh, how many? Dalawa. Dalawa rin. How much each? Parang nasa 11 din yata siya. 11. million each. Puti What else? puti og itom gihapon. Yung Suburban. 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 Ilan? Isa lang po. Pero I bought that here. Oh, Local. Bakit itong mga sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito. Oo, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa binili yung Suburban po. Oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oo. Brand new? Second hand? Binili mo? Second hand? Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls-Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, parang brand new. Apa. Bakit bumili ka na second hand Suburban? Ano na siya yung lumang model? Hindi siya Yeah. yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand? Kasi yun lang yung Samantalang lahat available. mga Kasi that was mamahalin the na- time, at that time it was pandemic. Yan that lang was ang the available. time na yun lang ang available nilang When did you unit. acquire all these luxury cars? Um, All at the same year? No po. When? Since 2022, 21. 2022. May 2021 pa po. 2021. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa. Or kaya minsan tatlo yung iba. Luxury. Opo. Kailan ka natuwa roon sa payong ng Rolls-Royce? Last year lang po. Last year mo lang na-purchase. Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8. I can't remember all at the top of Sa my dami. head. Oo. Sa dami. Apa. So, Sana sa all. 20 purchase mong mga luxury cars, ilang taon mo binuno yun? Yung iba, You started purchasing these luxury cars on what year? the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 No, or 21. when did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 What is pa po. autobiography? Ano yan, Range Rover. Oh, may Range Rover ka 2016 pa pala, hindi mo sinasabi sa akin. Oh, Range 2016 pa po siya. Rover. Ilan? Just the one autobiography and then What? the Defender. Autobiography? Ito ba yung Range Rover? Range Hindi. Rover pa. Oh, okay, how much did you purchase? 16. 16 million. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. What else aside from Range Rover? Sabi mo? Defender. Defender. Ano siya? Range Rover. Range Rover din. Oh. Ilan? Isa lang po. Magkano? Nasa parang 7 yata yun. 7 million? Aha. Ano pa? The Evoque. Ano? Evoque. Sa What is mga Evo? nga na sa Range kanano? Rover. Karon Range pong taga Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh. multi-cab ba ito na ilan? Maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. Oh, what else? Lang, ha? Gihango siya ay. Sige, ano pa? Hindi ko na maalala yung Hindi iba. na maala. Talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday, Iba-iba. siguro sa pag-aalis kayo nung umaga, Rolls-Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag lalabas kayo, may back naman ang gamit. Ganun. What? Dami nyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal.
Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls-Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Soto, tapos pera ng gobyerno. Sige, standby sa freeze. Ato na ipadayon yung taod, mahigala sa mga sakinana. Karon pumunta matikod, ano yan, ada ni mga Rolls-Royce, mga Maybach, Bentley, kanin pang mahigalang mga Range Rover nga, o sa paning uban nga, lahi may mga ngana. Ang ato rin na-familiarize, anay kasamangki, katulog yung multicab, passenger type, or pick-up type.